Hi guys! For today's vlog, magluluto tayo ng pork pochero. Maglalagay muna tayo ng cooking oil sa ating bagong wok. Maraming salamat nga pala sa aking butihing ina na nasa ibang bansa ngayon na nag-sponsor sa ating gagamitin na wok ngayon. Shout out to you, mother! Ingat ka lagi dyan. Love you! Okay guys, ang una natin gagawin, ipa-fry muna natin yung ating saging saba at saka yung patatas natin. 6 pieces na saging saba yan guys, hinati ko lang sa dalawa. Hinog na din yan, ito-toast lang natin siya ng konti para mas masarap. At ayan, pag ganyan na ang itsura niya, pwede natin anguhin yan. Itatabi na muna natin yun guys, and then next natin gagawin, i-fry naman natin yung ating patatas. 2 pieces na medium size yung ating patatas guys, hinati ko lang din siya ng ganyang kalaki. At pag ganyan na din ang itsura niya, pwede na din natin anguhin yan. And then, itatabi na muna din natin yan. Ngayon naman, magigisa na tayo. Ilagay na natin yung ating bawang. Isang ulo ng bawang yan guys, yung medyo maliit lang. Pag medyo brown na yung ating garlic, ilagay na rin natin yung ating 2 pieces medium size na red onion. Then, tuloy lang natin yung paggisa. And after 1 minute, ilalagay na natin yung ating 1.5 kg na pork liampo. Ayan, kung mapapansin nyo guys, no, medyo malaki yung hiwa natin sa liampo. Ganyan kasi yung gusto kong hiwa pag nagluluto ako ng pork pochero. Pero depende pa rin sa inyo yan. Kung gusto nyong liitan, okay lang din, wala naman problema doon. Itutuloy lang natin yung pag-isa ng mga 5 minutes or hanggang sa mag-brown na yung ating liampo. After 5 minutes, titimpla na natin siya ng 1 tablespoon na paminta. At saka mga 3 tablespoon na patis. And then ituloy lang ulit natin yung pag-isa ng mga 3 minutes pa. After 3 minutes, maglalagay naman tayo ng 70 grams na tomato paste. Then haluin natin siya ng mabuti. After haluhin guys, maglalagay tayo ng tubig. Yung saktong lulubog yung ating liampo. At saka natin siya takpan guys at papakuluan natin yan ng mga 30 minutes. After 30 minutes, maglalagay naman tayo ngayon ng 200 grams na tomato sauce. Then guys, haluin natin siya ulit ng mabuti. At mag-add lang ulit tayo ng konting tubig. Then takpan lang ulit natin guys at papakuluan ulit natin siya ng mga 30 minutes. After 30 minutes, ayan guys, medyo natuyo na yung ating sauce at siguradong malambot na rin yung ating liampo. Titimplahan na natin siya ng 1 pack na seasoning at saka konting asin. At maglalagay pa tayo ng tubig. Maglalagay din pala tayo guys ng 1 tablespoon na sugar. And then haluin lang ulit natin. At pag kumulo na siya guys, tikman lang natin siya para ma-adjust pa natin yung lasa. Maglalagay pa tayo dito ng mga 2 tablespoon na patis. Ayan guys, perfect na yan para sa lasa na gusto natin. Haluin lang ulit natin guys at ilalagay na natin yung ating 1/4 kg na green beans. At ilalagay na din natin yung ating piniritong patatas kanina. And then guys, ilulubog lang natin yung mga nilagay nating gulay sa ating sabaw. At saka natin takpan at lulutuin pa natin to ng mga 5 minutes. After 5 minutes, ngayon naman ilalagay na din natin yung pinirito nating saging saba kanina. At maglalagay na rin tayo ng 1 big size na cabbage or repolyo. At saka natin siya ulit tatakpan guys, no? At lulutuin pa natin yan ng mga 10 minutes. At pwede na itong iserve. Yung apoy pala natin guys, sa pagitan lang ng low at medium fire. After 10 minutes, luto na yung ating pork pochero.
Kung umabot ka sa part ng video na to, maraming salamat sa iyong panonood. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na rin. At kung nagustuhan mo yung content natin ngayon, maaaring paki-like and share. Okay guys, hanggang sa muli. Bye!